hiwaga ng puno ng nara. Sa isang malawak na taniman, may samot-saring puno ng prutas, mga mabalahibot, tuntian, matataba't mabubunga. Naroon ang matikas na puno ng mangga, ang mayabang na puno ng rambutan, ang mataray ngunit mabangong santol, at ang pino ngunit marikit na bayabas. Araw-araw, nagkakatuwaan sila habang binibilang ang kanilang bunga. Ipinagmalaki sa isa't isa kung gaano sila kahalaga sa mga tao. Ngunit sa dulong bahagi ng taniman, may isang punong matayog, luntian ang mga dahon, ngunit wala ni isang bunga. Ang puno ng nara. Matagal na rin siyang nakatanim, ngunit nananatiling tahimik, mapagpakumbaba at hindi namumunga. Dahil dito, hindi lamang mga puno ang nangungutya sa kanya, pati mga tao. Wala namang silbi ang punong ito. Sabi ng isang magsasaka sabay iling. Sayang ang lupa tubig, dapat pinutulayan para tinaniman ng mangga. Dagdag pa ng isang naglalakad na matanda. Mabuti pa ang bayabas kahit maliit may bunga. Yang nara, puro taas lang. Sabat ng isang batang naglalaro sa ilalim ng punong mangga. Kasabay nito, nagsalita rin ang mga punong prutas. Anong silbi mo rito kung wala pa namang bunga? Sabi ng mangga, habang yumuyuko ang mga sanga nito sa dami ng prutas. Sayang ang lupa na tinaniman sa iyo. Dagdag ng rambutan. Wala kang kwenta. Sabay-sabay na sabi ng ilan pa. Tahimik lamang ang nara. Ngunit sa puso niya, siya'y taimtim na nananalangin. Kahit hindi ako patulad ninyo, sana ay makapaglingkod ako sa paraang kaya ko. Isang araw, dumating ang matinding tagtuyot. Hindi umulan ng ilang linggo. Unti-unting nalalanta ang mga dahon ng malalaking puno. Nawala ng lakas ang dating mayayabang na mga punong prutas. Natuyo ang lupa. Tumigil sa pamumunga ang mga prutas. Isa-isa silang nanghina. Ang init, hindi ko na kaya. Daing ng bayabas. Wala nang lilim, wala nang tubig. Pagod na wika ng santo. Ama, sa ako ito yun. Wika ng rambutan. Pati mga bunga ko nalalaglag Na bulong ng mangga. Sa gitna ng pag-auhaw at paghahapo, may isang punong nanatiling matatag, ang nara. Dahil hindi siya namumunga, malalim ang kanyang ugat. Kaya niyang abutin ng tubig sa kailaliman ng lupa. Matibay ang kanyang katawan, hindi agad natutuyo, at likas sa kanya ang magtagal sa matitinding pagsubok. Habang nagliliyab ang araw, ibinuka ng nara ang kanyang mga sanga, parang mga bisig na niyayakap ang paligid. Ang mga punong dating mapanlibak, isa-isang sumilong sa kanyang lilim. Nakasilong ang mangga, sumandal ang rambutan, kumapit ang santol, nakapahinga ang bayabas. Pati ang mga taong dating tumuligsa sa kanya, naghanap ng silong sa ilalim niya. Ayos, kahit papaano, presko. Bulong ng matandang dati nagsabing dapat pinutol na siya. Pasensya ka na, Nara. Mali kami. Wika ng magsasaka habang nangingilid ang mga luha. Dahil sa nara, nabuhay silang muli. Natuklasan ng mga tao ang kahalagahan ng nara. Hindi man siya namumunga, siya ang nagbibigay ng lilim, lakas at tahanan. Sa kanyang mga sanga naninirahan ang mga ibon. Sa kanyang mga ugat, nagpapahinga ang mga hayop. At sa kanyang paligid, sumisilong ang lahat sa oras ng sakuna. Humingi ng tawad ang mga puno. Patawad kaibigan, akala namin wala kang halaga. Ngayon, ikaw pala ang dahilan kung bakit kami nabuhay. Sabay-sabay nilang sambit. Ngumiti lamang ang nara. Hindi niya kailanman hinangad ang papuri. Ang mahalaga sa kanya, makakatulong sa paraang kaya niya. Hindi lahat ng mahalaga ay may bunga. Hindi lahat ng kabutihan ay kailangang makita. Ang tunay na halaga ay lumilitaw sa oras ng pagsubok. Minsan, ang pinakamapagkalinga, pinakamatatag, at pinakapakipakinabang ay yaong tahimik lang, hindi sumisigaw ng papuri, ngunit
laging handang sumalo sa atin sa oras ng pangangailangan.